sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
day. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Marhay na aga po sa Sendo Gabos, mga tugang. Pit sa 18, kita kan bulan na Disyembre, pambihira. Piktiyan kan pirming sibot. Ay si DJ Mandi tala, ka-relax ngod. Tawa mong karaturog-turog sana. Di nagray na. Kay Banya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Ana sa indong makaibahan ngunya na pagka-aldaw. Dyan sa Merkado Publiko kan Syudad din Iriga. Sasarabatan bagan padjak dyan. Una ko yan, Answer Conferential Road, one way sana. Minsan may mga nagsisitar dyan na mga market enforcer. Wani kan saro sinitar na nga magsabat. Munyang baga, sarabata na. Ayon daw sa mga market enforcer. Pero hinapot ko si Assistant Market Supervisor Sir Ariel Blanco kung ano na plano kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga dapit po sa kamugtakan ka na merkado publiko. Neneng dyan sa may mga turo-turo
Diyan sa tangod ka na midsection, so buot bubugta ka na yan in edipisyo. Sabi ko nga ni, kung pwede nga niya ako, mga 2-story building digdi, quadrangle. Nanganing an laog kan merkado, pwedeng maparkingan kaytong mga masaod digdi po sa kasentruhan ka na syudad nin Iriga. Kumbaga dikit lang ang espasyong magagamit, mahiwas paan katahawan ka na merkado publiko. Saka inibagang mga Muslim dyan, mga ukay-ukay, ani ba mayo naman nag-uokupar, pero kung pagibuhan po yan in 2-story building, dakulan makikinabang, dakulan pwedeng mag-ukupar na mga paratenda digdi po sa satuyang syudad. Kumbaga kulang lang ka sa marhay na plano, programa, an lokal na gobyerno po kan syudad nin Iriga. Kumpara sa ibang banwaan digdi sa Rinconada area, arog dyan sa banwaan kan bao husay bagan merkado. Digdi sa naman sa Satuya, sa syudad po Lugod kan Iriga, halos ng barabara na bagaan na parking area ni ba man pating mga kababayan niya to na nagpapasiring digdi sa sentro ka mga kuseng dawa yan nagtatriple parking na dyan sa tinampo, maayong pakilabot, pibayaan bagan bihikulo. Kaya ini po ang nangyayari sa Satuyang Syudad, Barlangado. Ultimong pulis dahil nahuhusay yan ang mga miyembros kan traffic division. Tapos may ordinansa bagaan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga na bako yan parking area kan mga may business establishment and shoulder ka na tinampo na mag-steady na po sinda dyan. Anong nangyayari sa ordinansa ka na sa tuyang syudad? Pigpagalan man po yan kan mga miyembros kan sangguniang panlungsod. Bago yan nagkaharaman, kaya lang pag-abot sa implementasyon, kaito, nahusay na yan. Nagkaigwa pa nga nin rerouting na itong mga tri-mobile dahil na pinapaagi dyan sa kasentruhan, imbes dyan na po sinda sa circumferential road. Ingon yan, mas lalong nagpaparalala bagaan kamugtakan dyan sa kasentruhan. Anyari, sa Satuya pong syudad kasusupog sa ibang banwaan digdi po sa Rinconada area sin magin sa pagtaraid tang banwaan digdi po sa Rion kana Bicol. Diyan sa Tercer Distrito kan probinsya nin Albay. Jata palan na merkado may budget na asin at least may tutugdo ka na. Sabi ni Attorney Wapi, 2 ektarya sa bandang terminal sigon sa pakikipag-ulay po kan sa tuyang istasyon. Bako po yan na maraot na magkaigwanin expansion. Kumbaga another market an syudad kan Iriga. Yan po ang aabangan niya to pag abot ka na taon 2024. Dakulang bagay po yan, makakatabang yan digdi sa Satuyang Syudad na mahusay ang merkado pati ang pag-park kan mga bihikulo digdi po sa naunang bita ng syudad. Siyempre, dahil man kaya madali-dali kumbaga. Kaya lang ma-eleksyon na naman, mapuunan sana po yan. Gahol na naman sa panahon. Otro taon, ma-file na naman kan sa indang mga sertipiko di kandidatura. Ito pong mga kandidato sa local as in national election.
Pero kung ma-realisar na yan sa laog din sarong taon, di nagray nangod. Minsan kaya dahil taman madali-dalian na pagpapakonstruhir kan mga commercial building or business establishment digdi po sa satuyang syudad. At least may plano na plan ang lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga, as in may budget na. Dakulang bagay po yan, katabangan. Siyempre kung ma-realisar na programang yan, dakulang onraman sa liderato ni Mayor Rex Uliba na sa tuyang syudad. Kumbaga ngunyan naninibag-o pa ang sa tuyang alkalde sa dalagan kan pag-gugobyerno lokal. Sabi nga ni dating alkalde Jones Belsa, iba naman kasi yun. Tagalog niya ako si dating alkalde Jones Belsa. Kasi galing siya sa legislative, sa Mayor Rex, kaya naninibago yan. Ang importante, may pagbabago. Bakong permission ng iyo dating od. Kumbaga, nabawasan sa korupsyon po dyan sa City Hall kan syudad nin Iriga, dawa sa iba nagbaralimbbing aning day hagupon kan legislative inquiry. Kumbaga sa ibang mga department head kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga, subuot nagpasasa kan milyon de pesos na pangyayaring buhay tayo ni. Kung mapatunayan, remate ka mo. Ta korte pa man po giraray ang madesisyon kan sinasabing madil scam. Kumbaga, sabi ni Attorney Wapi, luway-luway sana. Basta doon. Hoy, kumusta man sa mga paraantabay niya to dyan po sa Lourdes sa Banuan ka na buhi ka marinisor kay Kapitan Ralph Lacoste. Uy, kadakol kan mga itataong pang Noche Buena ni Mayor Ringo niya na. Sabi nga ni kitong sarong bataan, sana all. Mga nakaripak na po, pati ang pansit. Pansit na matagas. Tapos may kapipa, may Milo, may karne norte, may bagas. Di nagray na. Kaya pwedeng maging happy. So nagkapirang mga barangay dyan sa Banuan ka na buhi. Sa kadakol po mga ipapanao. Hindakin matupad. Sabi nga ni kitong mga nakapalibot kay Mayor kulang pangani ngayon. At maayo man masobra sa mga kabarangay. Napot nga ni kan sarong alalay ni Mayor kamo ngayon, ano man ang tuyo nindo? Mamamas ko po. Mahagad man sa napalanin Christmas kay Mayor Ay pambihira. Hindi dyan po kay Mayor Lacoste. Halos oral daw Pasko. Mga taga-Banuan kan buhi. Dahil naguhuraw ang mga tao ba naghahagad din ayuda tabang sa alkalde ka na sinambit ng Banuan. Kung arog ba kaya ng alkalde, di nagray na. Hindi dyan man sa Banuan ka na bato, iba man. Nagkaduwa na kasubot sa alkalde. Ay na pangyayari kaya nagkabaranga. Sa bagay maranga na yan. Nagduduman kay Mayor John Sorilla, nagjajan kay acting Mayor Vic Ramos. Pag nagduduman man nga na ako kay Engineer Boy Mota, balik ka na sa nangaya. Pero niya ako na iba na si Engineer Mota niya na. Pagbalik mo, mayo na. Pwedeng apodo na siyang Engineer Boy Bubua kung araw kayan.
Nagbububwa na, sabi ni kayan. Dahil magparatuga-tuga, masakit yan. Pinapagal sa ng tao. Diyan pati nasusuya kung lalo na kung politiko ka, marangaling si Engineer Mota, engineer. Pero kung politiko ka, araw ka ng mga style mo, ay tapos ka. Baka otro eleksyon, tuga-tugahan ka man kan sa tuyang mga kabarangay, kurula ka. Iba ang tao po ngunyan pag pigparahambugan mo. Pigparabutigan mo, pigparabubuan mo, ay dahil na yan sa mo matubod sa otro eleksyon. Man yang lakabutigan, kabubuan, ay pambihira kung arog po kayo ng mga kaulay ta. Pati nga ni media pigahambugan, ano pa daw sa mga simple sa ng mga namamanuhan kan banuhanin bato kung arog kayan. Dapat maging sincero po maski politiko ta tinutungkusan man yan kan mga kabarangay. Ang paghuna manggayod kaya kan mga politiko pirmi na sa nang bubuan urulay. Kaniban pagtubod politika na nga puputikang ka, lilibakong ka, titikasong ka, kakakanan ka ay pambihira. Mahirak man po kamo sa mga nagtitios ta kamo baga na ibinoto, may sinumpaan ka mong maserbisyo. Bakong arog ka yan. Saka mo pinaglalauman kan mga nagtitios na mga kabarangay kung kaya pigdudulok man ka mo. Ang paghuna kaya kan iba pag nasa posisyon na mayo ng pakiaram. Ang rason man kaya kan iba ay binayadan ta na ba nga kamukan eleksyon ano pa ngaya. Ang pagparadulok-dulok nindo. Otro eleksyon naman niya kita mag-urulay. Pero man siya yan, mayor kan banwaanin bula. Pag dinulok mo, ay ano man niya ka mo ito nagpaparadigdi pa. Si Mayor Migay Ibasco, eleksyon sa nanganing niya ka magdidigdi. Panahon kan eleksyon. Ay pambihira kung narog man kaya na napipili niya tong alkalde. Minsan sige ang taram nin suhay sa hawak. Pero day kay puhan ang mga constituents kan banwahanin bula. Ang importante sana sa iya basta yaon siya sa poder. Kaya nga ni day mambaga ng gana. So aki niya pagka vice mayor ta kung nang gana pa ayun na dynasty maluwas. Digdi po sa tuyang probinsya, digdi sa tuyang nasyon, usong-uso ang political dynasty, kaya day nag-aasenso ang Pilipinas. Kung sa eriga, mapipisti ka sana sa kaisip kan mga politiko na halos sinda na sanaan manggada. Pero mayo ng tultol na pwedeng magserve na bakong kaapelyedo nindan, iba? Mag-Malaysia po kitang mga Pilipino pag-arog kayan. Kaya nga ni din nag-aasenson sa tuyang nasyon ta so ibang mga politiko sige sanan parayaman personal na interes baga. Bako man sa mga nagtitios basta sinda nakaposisyon na so pamilya ninda nagraray nakitubuhay. Oh, ini sanang sa transport strike pong ini. Dayan ma-wilgan mga driver na nagkakayod ngunya ng mga panahon ng mga jeepney operators and drivers kung may ayudaan sa tuyang gobyerno imbes na tabangan ita papaagihon sana sa modernization program. Kita dahil nagkukondra sa modernization program na yan gan sa tuyang gobyerno kundi makahirak man baga sa mga driver. Nayuan pa sasaluhon kan pagkamahal-mahal na irribay na jeep modernong jeep di aircon kuno ay pambihira. Tabangan nindo ang mga jeepney drivers and operators at sinasakit na nga ni pong magkayod pasasakitan pa kan sa tuyang gobyerno. Mahirak man ka mo. O hain ang mga politiko ngunya na pwedeng magtabang dyan na
Kumbaga, tawaan man lamang nin ayuda. Yan pong mga jeepney operators and drivers digdi po sa satuyang nasyon. Bakong momodernon sana ang mga jeep pero dahil man kumbaga dahil makukontento itong mga tsuper na sinasakit na nga ning makakuanin income sa pang-oral daw nindang pagkayod mo modernize pa, tatadulan pa na kamahal kan modernong jeep ning made in China pati. Baka pag uban-uban, tinirik na iton. Moderno ko no, pero maluyang klase man. Ano yung mga puton? Nagibukan China. Tapos sabi nga ni kaito ni dating direktor kan Philippine Coconut Authority, tinawanin Garo Estradang puton. Puton na. Dahil na nag-aandar, kaburbag ko. Ay pambira, kaya magparatubod kita sa nasyon kan China. May mga service na yun, yung pigtataw sa barangay. Kan sarong dakulang politiko, digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Na ang tatak puton. Indaman siya na kung tamagal, hindi mo pating barangay man, Las Pagero. Pag natawan in service, dahil man pigpabayrahay. Maray kung sutultol na punong barangay, natatawan. Ang paguna kaya kanibang mga barangay officials, milita tinawan sinda in service vehicle. Sa Indana, bakong isipon na iyan, service vehicle, pang emerhensya sa mga kabarangay. Kung may mga okasyon, ano ta, dainin yan, minamantinir na kung gagamiton, karag-karag na. Gusto nindong matawanin service, dahil manindo pinapadaba. Sa indong service vehicle, yan po ang dipisil, digdi po sa tuyang lugar. Pag route na, ibabaringbang na sana sa mga service vehicle na itinao. Kunyan yan, kumbaga hali man sana yan sa buwis niya itong mga namamanuaan, ani binabakal kan mga service vehicle na yan. Kaya dayan pwedeng pagparapangaranan kung isa'y na politiko, nagsuya na baga. Ginagamit man kan iba pong mga politiko digdi sa tuyang nasyon para sa indang pangaran perming lataw. Pero man dyan yan mga covered court o sa tinampo baga bihirang magparabugtak nin mga pangaran. Ibugtak daw din dan mga lapidan ninda sa tao kan tinampo kung baga dayan nagkaparara. Kung patrabaho pati ang nag-implementar DPWs nagdali ng magtekal ito ibabaw kay ito simento. Kung dyan ninda yan ibugtak, kakaturokal, mawawara sa indang pangaran. Kaya nga niyan pagpaparabugtak sa covered court, sa mga service vehicle, sa habo nindang maparan sa indang mga pangaran. Makabubisit baga, kita man, sabi nga ni kayan, kaob-kaob na sa pagpaparahanap buhay. Tapos, nagbubuwis ba kita mga namamanuaan. Kontrol tulan sana po ang dalagan kan sa tuyang gobyerno. Bakong mga kurakot ang ibang mga kababayan niya to, lalong-lalo na yung mga politiko. Ay ano to dahil mag-asenso ang nasyon Pilipinas. Kundi ang iniisip kaya pag nakaposisyon na, pansadiring interes, so pamilya. Igwang mga politiko na kadakol na kan mga propriedades, kadakol na kan mga bihikulo, sa inyan pigpapara kurua. Kundi sinda nagkukurakot, konsweldo sa naman ninda. Kaya dahi po maasenso ang Pilipinas pag-arog kayo ng sistema kan paggugobyerno. Yan pa sa nga sa barangay, grabe na ang korupsyon. Ano pa daw, paghali sa taas, pababa. Kaya ito, nagtatrabaho sa mga barangay officials, maski mayong honorarium, may serbisyo. Pero ngunyan, kadakol ng ayudan itinataupukan sa tuyang gobyerno, dahil manalugod nagtuturol tol sa indang obligasyon, trabaho sa barangay. Diyan ka po magngalas.
Tapos ini pating mga punong barangay ginagamit kan darakulang politiko. Kaya baga pag-i-eleksyon sa liga, mayo man nangyayaring eleksyon. Kung isayan magustuhan kan alkalde, yan maluwas. Naliga kan mga barangay o ining ABC President. Sawa na po ang mga Pilipino sa araw kay ning estelo kan paggugobyerno, pamumulitika, digdi po sa satuyang nasyon. Kaya itong mga, kumbaga may average income, daw ayan bakalunindo, dayan basta mabuto sa endo, kung day ka mo gusto. Mas tubo po kaya ana tios digdi sa satuyang nasyon, kaya nangyayari ana grabing barakalanin boto, sindan kinakapital kan mga darakulang politiko. Pati nga ni negosyante, kapitalista na nin politiko. Pero antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magpunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn, Mayon, Corner Bonifacio Street, Naga City. Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, child care, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you. You may also visit our Facebook page at ProviCare Training Center for more information. Kaya gulatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With ProviCare, the hands that care. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Wishing you a Merry Christmas and a bountiful New Year's ahead. A Christmas greetings from Honorable Anton Paro Balyabar and Honorable Pulong Barangay Dingdong Balyabar and family, Bula, Camarines Sur, Rinconada Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, Municipal Treasurer's Office of LGU Nabua, Camarines Sur, Honorable Galibayos and Belen Lying In, Baao, Camarines Sur, Engineer Antonio Tony Mendez and family, Construction Division Chief, 5th Engineering District, Baao, Camarines Sur, Harvey Ambipera, Fuel Station, HP, located at Agongtong, Agdangan, Baao, Camarines Sur, matinabang, madaling ayatan sa tabang mabuo asin guwapo. Attorney Christian V. Auro and family, Public Attorney's Office, Irigas City, Arthur Salinas and Maureen P. Salinas, San Vicente Sur, Irigas City, Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, Aurel Cadinas, Angustia, Nabua, Camarines Sur. Thank you. All I want for Christmas is you. Do you want to welcome the new year with a brand new Toyota Wigo? The La Consolacion College Iriga City Batch 1998 will be hosting its 25th year Grand Alumni Homecoming on December 30, 2023 at the school grounds of La Consolacion College Iriga City. Great prizes are at stake at the raffle draw: a motorcycle, 50-inch TV, and a brand new Toyota Wigo. You don't have to be an alumni to buy tickets. Hit us up on our Facebook page, Laco Iriga Alumni Homecoming 2023, or visit Anteng Silogan to buy your tickets. Sa halagang 100 pesos, pwede nang mag-New Year na nakawigo ka.
Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and family, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonya, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Ruby Ann Blanquera from Pili, Camarines Sur. I have PCOS po. 8.5 years na po kami mag-asawa. Wala talaga pong luck na magkaroon kami ng baby. Binigyan po ako ng mga gamot ng OB. After po no, nag-decide kami na mag-insemination po. Lahat po failed. Nag-try po kami ng mga mapapait talaga ng mga sikat na herbals. As in lahat po. Kasi syempre po as a woman, desperate po ako. Pero yung asawa ko po, siya lang po yung nagpapakalma sa akin na okay lang yun. Sabi nung father ko, bakit hindi natin subukan yung pinapakinggan ko sa radyo, yung kay Water Doc Paragas. Sabi ko, sige nga po, itry na natin yun. Yun na nga po, nung check up na po kay Doc Paragas, inano niya po ako nung instruction kung anong dapat kong gawin. After 3 months, pelvic ultrasound, wala nang polycystic sa left and right. Wala na siya sa remark, nawala na rin yung GERD ko. And then yung urticaria ko po na 3 years po akong nag-antihistamine. Nawala po yung iba ko pang sakit. Ang laking tulong po talaga ng Ionic. Po, hindi lang po siya pang PCOS, pang all-in-one po talaga siya. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa ngaran po, kanak-kanakang pamilya, ako po, si Vice Mayor Edsel de Maywat, nagsasabi inagmamawot ng aming tagailigan na sa maray na kamutangan kung na umaabot na Pasko, sagad, nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Pinamate ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita nagpabaya, lumaban ang nagpangadil. Kada pamilyang Irigenyo pinayabang. Ibang magpayabas, ibang
Excel di maiwan. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda
Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas! Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Ligtas Christmas mula sa DOH. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na lang itang 6 minutos antes magabutan na alas 10 nin pagkaaga. Hoy, ako nagarumduman ko kanaga-attender ako digdi sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Camarines Sur Chapter. Sa Christmas party, mayo yan kontribusyon kan mga panahon. Ay ano man ngunyan ta, kada estasyon inagadan palang 2,000 pambihira. Pati Usman ang KBP sa mga member pag-arog kayan. Isip-isip man po ang mga station manager pag-arog kayan. Paano sa mga hararayong lugar na mga miyembro kan KBP? Pero palaog sa namanin kwarta niya. Bako nang makatutubod, minsan pati dahil man tinatabangan itong mga miyembros kan KBP na may mga problema kung minsan nakakasuhan, ano man pakiaram kan KBP. Kaya lamang bagayan nagsusuporta sa mga miyembro. Ini po ang masakit kan KBP digdi sa satuyang nasyon. Sa kung talagang sincero ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, pag-iguang miyembro na kumbaga may kaso, nagkaiguanin problema, tabangan kan KBP o kaya nagadan sa iyang trabaho, halos mayo man bagang itinataong suporta. Makahinanakit kaya po ang ibang mga radio station, mga network, digdi po sa tuyang nasyon, nagaharali baga sa KBP. Kaiba man ang mga estelo ninda, garo puro sa napalaog. Mayo lamang paluwas.
Arog kayo ng KBP Camarines Sur Chapter. Mapakontribusyon pa para sa na magkaigwanin Christmas party ay pambihira. Imbes ka mong makatabang sa mga miyembro ka na KBP, bako paro-ro. Ay pambihirang buhay tapoy ni. Mahirak man ka mo sa mga miyembros kan KBP, mga reporters, announcer. Digdi sa probinsya, bang sakit kan buhay kan magin reporter, magin announcer. Maray so mga bastantean pundo ng mga network. Kaya nga na, di ba, nagpapareklamo na sana sa labor? Kung arog man kaya kanan pa sistema, ultimong KBP na pinaglalao mo na pwedeng magtabang sa tuyang mga problema bilang reporter, announcer, iyo palugodan gusto pang mag-income ay pambihira. Kadakol po baga kan mga donasyon na itinatao pag ma-Christmas party ang KBP. Anong nangyayari? Kaya minsan ini pong KBP ni, grupo sa naman ini kan mga station manager, kung arin pa sa mga origwaho na, iyo palugodan ng guguda kung minsan. Kaya ang ibabaga suya sa arog kay ning mga grupo. Pero man yan mga press corps, kung minsan ang mga press corps maraysa na ababasang pigpaparatabangan sa pulis. Ay gwapa nga ning Malacanang press corps. Ang Malacanang press corps man pag-aabot ka na aktibidades. Halimbawa, kung igwanin na sarong okasyon, madyan ang presidente, maraysa na sa mga harani duman sa Malacanang na mga media. Sa mga digdi sa lokal, man tinatarabangan. Para nga, makahirak, yaon dyan sa gilid, nagpapara masid-masid sana. Minsan, ang nagtatao pati, nin ID, ang Philippine Information Agency, palpak man. Pinipili maninda, ang tinatawan kan ID. Pagyaon ang presidente o kaya mga VIP ay pambihira. Masakit pag-arog po kaya na kamugtakan ta. Dapat ngunya na Pasko mag-isip-isip man kamo kung ano ang pwedeng maitaunin dong katabangan sa mga miyembro kan KBP ba kung puro painsa na ang kaisipan kan iba niya tong mga station manager. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si Chabe na Obra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Yaon mandigdi na sa muyang chief technician si Engineer Abelindon Toralio. Kuda pa si Apa. So paglaom kan sa tuyang nasyon si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.